이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 4장 1절로 21절에서 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Levitico, chapter 4, verse 1 hanggang 21. 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 Sabihin mo sa mga anak ni Israel, kapag ang isang tao ay nagkasala ng hindi sinasadya, sa alinman sa mga iniutos ng Panginoon, tungkol sa mga bagay na hindi dapat gawin, at nakagawa ang alinman sa mga ito, 만일 기름 부음을 받은 제사장이 범죄하여 백성의 허물이 되었으면 그가 범한 죄로 말미암아 흠없는 수송아지로 속죄 제물을 삼아 여호와께 드릴지니 dadalhin niya ang toro sa pintuan ng toldang tipanan sa harap ng Panginoon, at ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng toro, at papatayin ang toro sa harap ng Panginoon. 기름 부음을 받은 제사장은 그 수송아지의 피를 가지고 회막에 들어가서 Ilulubog ng pari ang kanyang daliri sa dugo at iwiwisik ng 7 ulit ang dugo sa harap ng Panginoon, sa harapan ng tabing ng dakong banal. 제사장은 또 그 피를 여호와 앞 곧 회막 안 향단 뿔들에 바르고 그 송아지의 피 전부를 회막 문 앞 번제단 밑에 쏟을 것이며 Kanyang aalisin ang lahat ng taba ng toro na handog pang kasalanan, ang tabang bumabalot sa lamang loob at ang lahat ng tabang nasa lamang loob. 두 콩팥과 그 위에 기름 곧 허리 쪽에 있는 것과 간에 덮인 거풀을 콩팥과 함께 떼어내되 Gaya ng pag-aalis ng mga ito sa bakang lalaki na alay ng handog pang kapayapaan, at ito ay susunugin ng pari sa ibabaw ng dambana ng handog na sinusunog. 그 수송아지의 가죽과 그 모든 고기와 그것의 머리와 정강이와 내장과 At ang buong toro ay ilalabas niya sa kampo sa isang dakong malinis, sa lugar na pinagtatapunan ng mga abo, at kanyang susunugin sa apoy sa ibabaw ng kahoy. Ito ay susunugin sa lugar na pinagtatapunan ng mga abo. 만일 이스라엘 온 회중이 여호와의 계명 중 하나라도 부지 중에 범하여 허물이 있으나 스스로 깨닫지 못하다가 Kapag nalaman na ang kasalanan kanilang nagawa, ang kapulungan ay magdadala ng isang guyang toro bilang handog pang kasalanan at dadalhin ito sa harapan ng toldang tipanan. 회중의 장로들이 여호와 앞에서 그 수송아지 머리에 안수하고 그것을 여호와 앞에서 잡을 것이요 Pagkatapos dadalhin ng dugo ng toro sa toldang tipanan ng paring binuhusan ng langis. 그 제사장이 손가락으로 그 피를 찍어 여호와 앞 휘장 앞에 7번 뿌릴 것이며 Maglalagay siya ng kaunting dugo sa mga sungay ng dambana na nasa harapan ng Panginoon na nasa toldang tipanan, at ang nalabi sa dugo ibubuhos niya sa paanan ng dambana ng handog na sinusunog na nasa pintuan ng toldang tipanan. 그것의 기름은 다 떼어 제단 위에서 불사르되 Gagawin niya sa toro kung paano ginawa niya sa torong handog pang kasalanan. Gayon din ang gagawin niya rito. Ang pari ay gagawa ng pagtubos para sa kanila at sila ay patatawarin. 그는 그 수송아지를 진영 밖으로 가져다가 첫 번 수송아지를 사름같이 불사를지니 이는 회중의 속죄제니라. 아멘. Amen. 속죄제에 관한 규례입니다. At mga panuntunan patungkol sa handog pang kasalanan. 어렵게 듣지 마시고 지금 번제, 소제, 화목제, 속죄제, 속건제 이건 우리가 드리는 예배의 중요 내용입니다. At wag nating gawing mahirap unawain ito. Tandaan natin yung mga handog na susunugin, butil na handog, pangkapayapaan. Ito ay nagpapaliwanag ng pagsamba sa atin. 이를 제대로 붙들지 못하면 예배 드리는 것이 아니라 예배 구경하고 가는 것에 그치는 거예요. Dahil kung hindi natin mapanghawakan ang kahulugan ng mga to, hindi natin magagawa yung pagsamba na ibinibigay sa Diyos, kundi para lang tayo namasyal sa pagsamba. 여러분은 예배를 신령과 진정으로 드릴 수 있게 되기를 바랍니다. So, magawa natin ang pagsamba sa spirito at katotohanan. 근데 대부분 요즘 교인들이 신령과 진정이 뭔지도 모르고 나중심으로 예배 구경하러 왔다가 구경하고 가요. Pero karamihan sa mga miyembro ng simbahan, hindi sa spirito at katotohanan sumasamba, kundi para lang silang namamasyal o nagmamasid lang sa simbahan. 그러니까 나중심, 돈중심, 세상중심에서 벗어나지 못하고 하나님의 응답 속에 못 들어가는 거예요. Kaya hindi sila makalaya sa pagiging sentro sa sarili, sa pera, at sa mundo, at hindi sila makapasok sa mga kasagutan mula sa Diyos. 오늘 본문은 번제, 소제, 화목제에 이어서
이제 레위기 4장에 속죄제를 드리는 규례에 대해 설명하고 있어요. Dito nga ay pinaliliwanag yung patungkol sa handog na susunugin, handog na butil, handog pangkapayapaan, handog para sa kasalaan sa aklat na Levitico. 이 속죄제가 무엇이냐? 내가 알고 지은 죄는 그건 이제 속죄제 해당이 안 돼요. 모르고 죄 지었는데 그 죄를 나중에 인식했을 때 속죄를 위해 드리는 제사예요. At itong handog na ito na pangkasalanan, makita natin ito yung pantubos sa kasalanan na hindi mo alam na nakagawa ka ng pagkakamali at ito ay nahayag pagtapos ng panahon. 오늘 2절 말씀을요, 잘 붙들어 보세요. 이 2절이 내용이 뭐냐? 어떤 사람이 실수로 잘못을 저질러 나 하나님이 하지 말라고 명한 것을 하나라도 어겼으면으로 해석할 수 있어요. At dito sa talatang 2, sabihin sa mga anak ng Israel, kapag ang isang tao ay nagkasala ng hindi sinasadya, sa alinman sa mga iniutos ng Panginoon tungkol sa mga bagay na hindi dapat gawin, at nakagawa ang alinman sa mga ito. 다시 말하면 알고도 고의로 계명을 어긴 것이 아니라 실수로 모르고 계명을 어겼다는 것을 깨달았다면 그대로 지나치지 말고 바로 자기의 잘못을 뉘우치며 하나님께 용서를 구하라는 말이에요. At hindi dahil sa alam mo na ito ay hindi ka na makasusuway, ngunit kung ikay magkasala ng hindi sinasadya, wag lang ito palipasin, kundi kailangan na ikaw ay gumawa ng paghahandog. 오늘날 대부분의 기독교 교인이 나중심, 돈중심에서 살고 있기 때문에 나중심, 돈중심이 죄라는 사실을 그냥 모르고 그대로 사는 경우가 많아요. O agad na magsisi at humingi ng tawad. Ngunit ngayon, maraming di nakakaalam doon sa kasalanan paging sentro sa sarili. 근데 오늘 우리는 나중심이라는 이 삶이 하나님 앞에 얼마나 가증한 우상 숭배인가를 지금 계속 듣고 있잖아요. Ngunit tayo patuloy nating naririnig kung gaano katinding pagsamba sa Diyos-Diyosan yung pagiging sentro sa sarili. 그럼 여러분 그 말씀을 듣고 나중심이 하나님 형상으로 지어진 내가 나중심으로 사는 게 원죄의 결과구나 이 사실을 뉘우치며 그리스도 중심으로 이제 바꿔질 수 있도록 속죄제를 드리고 그리스도 붙들어야 돼요. Maunawaan natin na yung paging sentro sa sarili ay kasalanan pala at humingi tayo ng tawad o magsisi tayo at pagdupit natin pa Yesu Kristo, ito yung handog pang kasalanan na ginagawa. 여러분의 신분 자체가 왕 같은 제사장이 되어버렸기 때문에 나중심 깨닫는 순간 송아지 한 마리씩 다 드려야 돼요. At sa sandali na maalaman, ikay nakagawa ng kasalanan, di mo man sinasadya, ay agad na ikaw ay maghandog. 근데 감사하게 예수께서 모든 피제사를 완성하셨기 때문에 주 예수님, 제가 지금까지 나중심으로 살았습니다. 용서하시고 오직 그리스도 주님만 붙들고 살게 하옵소서 기도하면 되는 거예요. Salamat sa Panginoon Kristo na siyang gumanap ng lahat ng sakripisyo. Ngayon, dapat lang tayo manalangin sa Panginoon, humingi ng tawad sa Kanya, hilingin na pagharian niya tayo. 속죄제를 드려야 되는 대상은요, 제사장, 온 회중, 그리고 족장, 평민, 이렇게 누구든 예외 없이 다 해당이 돼요. Dito nga ay kabilang na ang pari at sino man na makagawa ng pagkakamali na ito ay walang liban. 그러면 첫 번째로 가장 이제 핵심 공통된 내용인 제사장의 속죄제에 관해서 3절로 12절에 잘 나타나 있죠. Dito rin makita natin sa unang bahagi yung handog pangkasalanan, una para sa mga pari sa talatang 3 hanggang 12. 구약시대에 하나님께서 제사장으로 택하셨다는 것 자체가 무사람의 존경의 대상이 되죠. Yung katotohanan na pinili ng Diyos ang mga pari, sila ay iginagalang para sa maraming mga tao. 오늘 이 시대에 우리가 천에 하나 만에 하나 구원받았다 이 말은 하나님의 왕같은 제사장이 되었다 이 말은 은혜 위에 은혜예요. Tayo rin naman na mga tumanggap ng kaligtasan, tinalaga bilang mahalikang saserdote ng Diyos, ito'y biyaya sa lahat ng biyaya. 근데 아무리 기름 부음 받은 제사장이라 할지라도 이제
지금 이 땅에서 연약한 인간이기에 실수할 수가 있어요. Ngunit bagamat sila ay mga pari na pinuhusan ng langis, sila ay mga tao at andun ang kanilang mga kahinaan. 그러면 자신의 실수로 인한 이 잘못에 대해서 어떻게 대처하느냐가 중요하겠죠. At makakagawa sila ng pagkakamali. Kung gayon, paano nila ito dapat na harapin? 예를 든다면 이제 여러분 잘 아는 사무엘을 불렀던 엘리 제사장은요. 대제사장은 제사장인 두 아들의 죄에 대해서 말로 꾸짖는 것으로 그쳤어요. Tulad ng kilala nating si Eli na pari noon sa aklat ng Samuel, ay andun yung pagsaway niya sa dalawang anak niya na mga pari rin. 그 이상한 짓을 많이 했거든요. 그 엘리의 두 아들 제사장이. Marami silang mga kasalanan, kakaibang bagay na ginawa. 아마 그들도 뭐 삼겹살을 좋아했든지 백성들이 제사 지내면 이제 돌아다니면서 그 좋은 고기들은 따로 떼가지고 가져가기도 하고 이상한 짓을 많이 했어요. Maaaring mahilig sila sa karne o sa samgyupsal. Kaya habang naghahandog yung mga tao, paikot-ikot sila, tinitikman nila ito. Kakaibang mga bagay. 근데 대제사장인 엘리가 이걸 지적하지 않고요. 대강 말로만 하고 대강 끝내버렸어요. Ngunit hindi ito talaga binigyang pansin at sinuway, pinagsabihan lamang sila sa salita. 근데 이 같은 행동을요. 사무엘상 3장 30절에 보니까 하나님께서 나를 멸시하는 행위라고 말씀하셨어요. Ngunit sinasabi dito sa unang Samuel 13 na ang kasalanan na ito ay nagdala ngayon ng kagalit sa mga tao. 그럼 본문 3절에 보면요. 제사장이 범죄하여 백성의 허물이 되었다라고 말씀하시잖아요. Naging kasalanan ng buong bayan, yung kasalanan ng mga pari na ito na binuhusan ng langis. 쉽게 말하면 제사장의 범죄는요. 곧 이스라엘 전체에 악영향을 미쳐요. Na ito'y naging masamang bagay na dumating sa Israel, yung kasalanan ng pari nila. 우리도 감사하게 왕 같은 제사장이 됐어요. Ngunit nagpapasalamat tayo naging mga mahal ka saserdote ng Diyos. 우리가 오직 그리스도 하나면요. 우리로 인하여 기독교가 이상해져 버려요. Tayo rin naman kung hindi tayo si Kristo, yung panghahawakan natin, magiging mga kakaibang Kristiyano tayo. 지서스 패밀리만이라도 오직 그리스도 탐내고 이 구원의 길에서 증인으로 설 수 있게 되기를 바랍니다. At sa Jesus family, tanging si Kristo maging kasagutan at magamit sa pag-ebanghelyo. 여러분, 가난이 문제가 아니에요. 돈이 문제가 아니라니까. Hindi ang kahirapan o pera ang problema. 옛날 나처럼 사람 쳐다보며 살지 마세요. At wag kayong maging katulad ko noon na nakatingin ako noon sa tao. 오직 그리스도 붙들면 돼요. Tanging si Kristo ang panghawakan nyo. 그러면 오직 그리스도의 증인으로 하나님이 세워주세요. At itatatag kayo bilang patotoo ni Kristo. 근데 엘리 제사장이요. 하나님을 멸시하는 행위를 함으로 인해서 이스라엘은 블레셋과의 전투에서 패전했어요. At makikita natin noon na ang Israelita sila ay ganap na nilabanan noon ng kinuha yung kaban ng tipan at nangamatay sa labanan yung mga anak ni Eli. 언약궤를요. 하나님의 언약 성막에 있는 언약궤를 이 우상처럼요. 들고 전쟁터에 나가면 이길 것이라고 전쟁터에 들고 나갔다가 언약궤도 빼앗기는 치욕을 당했어요. Talo sila sa pakipaglaban sa mga Filisteo at pinahirapan sila, hiniya sila at yung ginawa nilang tila Diyos-Diyosan din na kaban ng tipan ay kinuha sa kanila. 그러면서 이 언약궤를 메고 가는데 진두지휘했던 엘리의 두 아들 제사장도 전쟁터에서 죽었어요. Sa labanan na ito, nangamatay yung dalawang mga anak ni Eli. 이 비보를 전해 듣고요. 엘리 자신도 흔들의자에 앉아서 흔들흔들하고 있다가 이 비보를 들으면서 놀래고 이랬으면 의자가 거꾸러져 가지고 목이 부러져 죽었어요. At ang mabalitaan ni Eli, yung masamang balita na pagkamatay ng mga anak niya, ay nagulat ito at nahulog sa kinauupuan hanggang nabalian siya ng leeg. 여러분 엘리 제사장과 같은 길을 걸어야 되겠습니까? Nais pa nating lakaran yung nilakaran ng paring si Eli? 물론 거룩한 대제사장이라 할지라도 실수로 하나님의 말씀을 어길 수 있어요. Kahit isa siyang banal na punong pari, maaari siyang magkamali sa mga iniutos ng Diyos. 그럼 죄를 깨달았다면요.
지체하지 말고 하나님 앞에서 용서를 구해야 돼요. Kaya kung maunawaan mo na nagkasala ka, huwag mo nang ipagpaliban, humingi ka agad ng tawad sa Diyos. 나는 나 중심, 돈 중심이 그토록 무서운 죄인 줄 사실은 잘 몰랐어요. Sa katotohanan nun, hindi ko alam kung gaano nakakatakot yung kasalanan ng pagiging sentro sa sarili at sa pera. 근데 파스터 엘리 이 장례식을 하고 돌아오면서 이제 이 낮을 대로 낮아진 상태에서 주님을 바라봤어요. Ngunit nang matapos yung libing ni Pastor Ellie noon, ay talagang binaba ko ang sarili at ako'y tumingin sa Panginoon. 그러면서 내 오른손 마비가 오고 결국 주님 앞에 어쩔 수 없이 무릎 꿇을 수밖에 없는 상황이 왔어요. Dumating yung panahon na nawala na lakas yung kanang braso at kamay ko at hindi ko magamit. At ako'y walang magawa kundi tumingin lamang sa Panginoon. 그때 저게 깨달음이 왔지요. Dumating yung pag-unawa sa akin. 아, 성교의 주인도 주님이시고 뭐 돈의 주인도 주님이시고 우리 성교 현지 자립도 주님이 하시는데 내가 주님이 하시는 일을 앞장서 내가 하려고 애를 썼구나 하는 게 깨달아졌어요. Naunawaan ko na ang Panginoon pala ng pagmimisyon, ng pinansyal, ganun din ng pagsasarili sa aming mga mission field ay ang Panginoon pala. Ngunit pinangunahan ko siya. 지금 모든 걸 주님께 온전히 맡겼어요. Kaya ganap ng pinagkatiwala ko, isinuko lahat sa Panginoon. 심지어 그레이스 부부가 마닐라에서요 세부로 간다는 거라. 근데 그것도 그냥 알아서 인도받으라고 허락해 줬어요. At nang magpaalam din ng mag-asawang Alvin at Grace mula sa Manila pupunta ng Cebu, ay basta pinayagan ko lang din sila. 그 모든 것 주님이 주관하시도록 주님께 맡기고 나는 그냥 무릎만 꿇었어요. At ay sinuko ko upang ang Diyos ang siyang mamahala at lumuhod lang ako sa Panginoon. 근데 자립사업하며 이렇게 이 어려움 속에 은행 부채를 비롯해서 모든 게요 완전 해결해 주시더라고요. Sa mga kahirapan, pinagdaanan, sa mga businesses, ganoon din yung pagkakautang sa bangko, lahat ng ito ay nilutas ng Panginoon. 이게 지금은요 옛날에는 한국에 내 집도 없었는데 이제 한국에 집도 있고 차도 있고 옛날 왕들보다 더 훨씬 멋지게 편하게 살고 있어요. Toon, wala akong sariling bahay dito, sasakyan man. Ngunit ngayon ay binigyan ng kaginhawaan ng Panginoon at binigay niya ang lahat ng kailangan na to. 방법은 오직 그리스도 붙들고 주님께 모든 이 일을 맡기는 것이 방법이었어요. At ang paraan, tanging si Kristo ang panghawakan at ipagkatiwala lahat sa Panginoon. 그럼 두 번째로 속죄제의 방법과 대속의 피뿌림에 관해서 한번 알아봅시다. At ikalawa, tignan natin yung paraan ng paghahandog pangkasalanan at ganoon din yung pagwiwisik ng dugo para sa pag-alis ng kasalanan. 오늘 본문 3절은요. 기름 부음 받은 제사장이 범죄했을 때 어떻게 대속하는가가 나와 있어요. Sa talatang 3, makikita natin ano yung gagawin ng pari na binuhusan ng langis kung siya ay magkasala o magkamali. 13절 이하에는 이스라엘의 온 회중이 범죄했을 때 어떻게 해야 되는지 나와 있어요. Sa talatang 13 naman, ano ang gagawin ng buong kapulungan ng Israel kung sila ay magkasala. 그럼 22절에는 이스라엘의 족장들이 범죄했을 때는 어떤가 나와 있죠. At sa talatang 22 naman, ano ang dapat gawin ng mga leader kung sila ay magkasala. 27절에서는 일반 백성이 죄를 지었을 때 어떻게 해야 되는가 나와 있어요. Talatang 27, sinasabi ano yung dapat gawin ng mga ordinaryong tao kung magkasala sila. 거의 다 비슷하지만 신분에 따라 제물이 달라지고 제물에 피를 뿌리고 바르는 장소가 조금 달라요. Tila magkakatulad lang yung proseso pero magkakaiba yung handog at yung lugar kung saan nila isasagawa yung proseso nito. 그러면 제사장이 범죄했으면요. 이제 백성들이 서 있는 회막문 여호와 앞에 제사장은 가져온 수송아지와 함께 본인이 서야 돼요. At una kapag ang pari ay nagkasala, punta siya sa toldang tipanan, dala niya doon yung korderong toro. 그리고 하나님 앞에서 온 백성들 앞에서 그 수송아지 머리에 이 손을 얹고 하나님 저는 제사장으로서 이런저런 이 잘못을 저지르고 백성들의 모범이 돼야 되는데
모범되지 못하여 참 이런 속죄제를 드립니다. 내 모든 죄를 이 소에게 송아지에게 전가하나이다 하고 소리내어 기도하며 안수했어요. Sa harap ng buong kapulungan ng maraming mga tao, ipapatong niya yung mga kamay niya doon sa toro na iyon. At sasabihin niya, Panginoon, patawarin mo po ako. Ako ay nagkasala, bagamat ako ay tinalaga mo na pari, hindi ako naging mabuting halimbawa sa mga tao na ito. At lahat ng aking makasalanan pinapataw dito sa toro na ito. 죄를 지은 제사장이요 은밀한 곳에서 자기의 죄를 고하도록 하지 않으시고 공개된 장소에서 나는 이렇게 죄를 지었습니다. 회개합니다. 하고 이제 안수를 한 거예요. At sa lugar mismo na iyon, andun na humingi siya ng tawad sa Panginoon at inilagay yung kanyang mga kamay doon sa handog na toro. 제 전가를 시키는 안수를 마치고 제사장은 직접 그 송아지를요 도살을 합니다. At ang pagkatapos nito, ang pari mismo yung papatay doon sa toro na yon. 여러분 송아지 잡고 끌고 가는 것도 힘든데 그 송아지를요 이제 그 번제단 그 옆으로 저 뒤쪽으로 가서 송아지를 이제 죽이는 일을 제사장이 직접 해야 돼요. Hindi madali na hulihin ito o italin, ngunit ang pari mismo ang siyang gagawa ng pagpatay dito, pagkatay. 그러면 제사장이 죽이는 대상은 수송아지지만 실질적으로는 자기 자신, 죄 지은 자신을 죽이는 거예요. At bagaman yung korderong toro, yung kanyang pinatay, ito yung pagpatay sa sarili niya na nagkasala. 그러면 이제 제사장의 이 속죄제나 온 백성의 속죄제는요. 이 수송아지의 피를 받아서 회막에 들어가서 그 피를 지성소 휘장 앞에 7번 뿌려요. At ito nga pagkatapos ay kuha siya ng dugo nito at may 7 beses na iwisikan niya doon sa tol ng tipanan, yung dambana. 그 지성소 앞에 성소에 있는 분향단 뿔에 그 피를 발라요. At ito ay andun sa, makita natin sa pagitan ng banal na lugar at banal-banalang lugar na may nakatakip na tabing at papahira naman niya yung sungay doon sa pinakadambana. 그러면 그 남은 피는 가지고 나와서 번제단 밑에 쏟았어요. At yung natitirang dugo naman ay ibubuhos niya doon sa paanan ng dambana para sa handog na susunugin. 피 흘림이 없은즉 제사함이 없느니라 한 것처럼 이 피를 뿌리고 피를 바르고 쏟는 것이요 속죄제를 통해 그 죄가 사해지는 내용이에요. At ang nilalaman nito ay katulad ng sinasabi sa Biblia na kung walang pagbububo ng dugo ay walang kapatawaran ng kasalanan. 그러면 세 번째로 속죄의 피를 뿌린 후에 남은 제물은 어떻게 처리하는가 보십시다. At pangatlo, pagkatapos ng pagwiwisik ng dugo na pampawala ng kasalanan, ano naman yung gagawin sa mga natirang handog? 문제 피는 생명을 의미하기 때문에요. 피 흘림이 없은즉 제사함이 없다. 이 피를 뿌리고 남은 피를 번제단에 쏟는 행위야말로 이제 당사자들이요 목숨을 걸고 다시는 이 같은 죄를 저지르지 않겠다고 다짐하는 오직 그리스도 믿는 행위예요. At dahil ang dugo'y sumisimbolo sa buhay, yung ginagawa ng mga pari na pagwiwisik ng dugo para sa handog pangkasalanan sa harap ng Diyos at sa mga natitira nito na dugo ibubuhos naman nila doon sa paanan ng dambana para sa handog na susunugin, ito'y pagpapakita na kanilang ibinubuhos yung buhay nila at sumusumpa na hindi na nila gagawin muli ang kasalanan na yon at naniniwala sila sa tipan ni Kristo. 그 이후에 제사장은 수송아지의 모든 기름과 콩팥을 떼서요 번제단 위에 불살랐어요. Pagkatapos kukunin ng pari yung mga taba at ganoon din naman yung bato at susunugin ito doon sa altar. 그리고 남은 가죽과 그 고기와 머리와 정광이 내장 모든 건요 진영 바깥 재 버리는 곳인 이 정결한 곳으로 가서 나무를 싸서 그 위에다 불을 펴 전부 속죄의 대가로 불태워야 했어요. At pagkatapos naman ito, ang
ibang mga bahagi, dalawang bato, yung mga taba na bumabalo dito, ang lamad, ganun din yung atay. Ang lahat ng ito ay dadalhin nila doon sa malinis na lugar at doon ay susunugin ng mga ito. 그래서 이제 지었던 이 제사장은요, 이 모든 과정을 스스로 전부 다 해야 해요. Yung lahat ng proseso na to, yung pari ang gagawa. 여러분, 재물을, 송아지를요, 묶어서 결박하고 그 목을 찔러 죽이고 그 피를 받아 지성소 휘장 앞에 뿌리고 분향단에 바르고 남은 피는 번제단에 쏟고 이것도 힘든 일이에요. At maging yung, titingnan natin yung proseso na to, itatali niya yung toro, gigilitan sa leeg, kukunan ng dugo, iwiwisik niya, ibubuhos yung mga dugo doon sa altar, at pagkatapos ay susunugin, ito ay hindi ganun kadaling gawin. 족장들의 제나 평민들의 속죄제는요, 성소 휘장 앞에 피 뿌리는 것과 분향단에 피 바르는 것은 하지 않았어요. Ngunit pagdating naman sa mga ibang pinuno ng tribo at ganun din yung mga karaniwang tao kung magkasala, hindi nila winiwisik yung dugo dun sa harapan ng tabing dun sa sanktuaryo o hindi nila pinupunasan yung mga sungay doon sa altar. 왜냐하면 그들의 이 죄는요, 성소 안팎에는 큰 영향이 없기 때문에 이제 제사장과 온 백성의 죄만 성소 안에 휘장 앞에 피 뿌리는 것과 분향단에 피 바르는 것을 했어요. At ang ginagawa lamang nila, andun na dinadala yung handog nila doon sa loob at ang maglalagay ng dugo doon ay ang pari. 그럼 여러분 생각해 보세요. 이 모든 일을 마친 제사장은요, 몸에 막 죽인 짐승의 피와 자신이 흘린 땀과 이제 여러 가지 냄새로요, 범벅이 되어 있을 거예요. At pagkatapos ng lahat ng proseso na ito, maaaring yung pari na nagsagawa ng paghahandog ay nabalot siya ng dugo, ng pawis o amoy ng hayop at talagang ito ay kakalat doon sa buong templo. 이처럼 이제 기름 부음 받은 제사장의 이 죄는요, 성전 안이나 밖이나 모든 곳에 퍼지기 쉬웠기 때문에 속죄제의 절차를 아주 중요하게 치르도록 한 거예요. At ang kasalanan nga ng pari na ito na binuhusan ng langis, madaling kakalat sa loob at labas ng templo. Titignan natin kaya. 이런 속죄제를 마친 그 제사장의 영혼은요, 하나님께 용서받았다는 기쁨으로 가득했을 거예요. Kaya buong ingit yung ginagawa yung paghahandog. Ngunit matapos naman ito ay andun yung kanyang kaluluwa na puno ng kagalakan na siya ay napatawad na ng Diyos. 여러분도 이제 제사장이기 때문에 신약 시대는 누구나 예수 믿는 사람은 제사장이에요. 왕 같은 제사장. 그렇기 때문에 이렇게 중요하게 속죄제를 드릴 수 있게 되기를 바랍니다. At kayo rin naman ay katulad ng mga pari o mahal ka saserdote, kaya dapat mahalagan nyo rin yung handog na pangkasalanan. 그러면 이제 마무리를 짓는다면요, 회중과 족장과 평민의 속죄제는 이제 제사장에 비해서 조금 간단해요. At dito naman sa ating konklusyon, yung handog pangkasalanan ng kongregasyon, ng mga pinuno at karaniwang mga tao ay medyo iba kaysa dun sa pari. 일단 속죄제는 부지 중에 모르고 지은 죄를 속죄제로 드리는 거예요. Ang handog na ito ay binibigay kung ang isa ay nagkasala na hindi niya namamalayan. 근데 알고도 그 죄를 계속 짓고 있다. 그러면요, 완전 회개하고 그리스도를 구주로 이제 새롭게 영접하고 세례도 받고 이제 새로 시작해야 돼. At yung mga nakagawa ng kasalanan ay dapat na magsisi sila at magpalinis sila at magkaroon ng panibagong simula. 이제 제사장은 직접 이 송아지를 잡았어요. Nakita natin na yung kanilang toro o handog ay dadali nila sa pari. 온 회중이 부지 중에 죄를 범했을 경우는 이제 제사장이 직접 잡는 게 아니라 회중을 대표해서 장로들이 그 수송아지 머리에 안수하고 죽였습니다. Pero kung ang buong kongregasyon na nagkasala, nang hindi nalalaman, yung mga matatanda siyang magdadala bilang kinatawan ng kongregasyon, hindi yung pari. 그러면 온 백성이 지켜보며 백성을 대표한 장로들이 이제
수송아지를 죽이고 그 피를 이제 제사장에게 주면 제사장이 이제 성소와 이 번제단에 전부 동일하게 속죄 제를 진행했어요. Ang magpapataw ng kanilang mga kamay sa ulo ng toro ay ang mga matatanda at siya ring papatay dito. At ibibigay nila yung dugo at taba dun sa pari at ang pari naman ang magwiwisik nito ng dugo sa harapan ng tabernakulong tol ng tipanan at ganoon din naman susunugin yung mga taba doon sa altar. 근데 온 회중이 죄를 지었는지 모르고 있다가 어떻게 그것이 죄라는 사실을 깨닫게 될 수 있습니까? At sa makikita natin, paano malalaman ng buong kongregasyon na nagkasala sila kung hindi nila ito alam noon? 그게 바로 하나님의 말씀을 받을 때 깨달아지는 거예요. Unawaan nila ito sa pagtanggap nila ng salita ng Diyos. 그래서 말씀 붙들고 이렇게 포럼할 때요. 그 죄가 깨달아지고 그게 속죄죄로 이어지고 이게 되어질 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa sa pagpo-forum ninyo ay maunawaan ano ba yung kasalanang nagawa at ano ba yung handog na dapat na gawin. 그럼 오늘 본문에 보면요. 신분 차이에 따라서 재물이 다르다는 사실을 알 수 있어요. Ito sa binasa natin sa chapter 4 ay makikita natin yung pagkakaiba ng handog o ng proseso depende sa estado ng tao. 먼저 제사장이나 온 회중이 범죄했으면요. 소를 제물로 드려야 됐어요. Kapag ang pari o buong kongregasyon na nagkasala, sila ay mag-aalay ng isang toro. 그러나 이제 족장이나 평민이 범죄하면 염소나 양을 드리라고 말씀하십니다. Kung leader o karaniwang tao, maaari silang maghandog ng tupa o di kaya ng kambing. 근데 이렇게 규정이 나뉘어져 있는 것은요. 신분의 차이에 따라서 죄의 무게가 다르기 때문에 그래요. Dahil ayon sa kanilang estado o sa pagkakaiba ng katayuan nila, yun nakadepende yung hindi ng kasalanan na kanila nagawa. 근데 오늘 신약 시대에 예수 믿고 구원받은 저와 여러분의 신분은요. 왕 같은 제사장이요. 하나님의 정권 대사예요. Tayo ng mga mananampalataya ay naging mga maharlikang pari o saserdote ng Panginoon at mga ambassador. 그래서 말씀 붙들고 중요하게 이렇게 깨달음이 올 때마다 주님께 구하고 오직 그리스도로 담낼 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya sa paghawak natin sa salita ng Diyos, magkaroon tayo ng kaunawaan at may tayong tawad sa Panginoon at panghawakan natin si Kristo. 솔직한 말로 간단한 말로 오직 예수님이 나의 주요 그리스도가 아닌 모든 것은 죄예요. Sa madaling salita, tanging si Kristo ang ating Panginoon at ang ibang mga bagay lahat ay kasalanan. 그렇기 때문에 내 마음대로 하고 그렇기 때문에 말씀에 별 관심이 없고 그렇기 때문에 다른 사람과 싸울 일이 많고 어려움이 많은 거예요. Kaya ka nakasentro sa sarili mo at walang bagay na mabuti na nangyayari at lagi andun yung pakikipag-alitan sa ibang tao. 물론 이제 이 족장들과 이 평민들은요 수염소나 암양을 제물로 바치는데 그 피를 가지고 성소로 들어가지는 않았어요. Dito makikita natin na bagamat andun yung kanilang paghahandog ay hindi ito nadalod sa kabanal-banalang lugar. 피를 번제단 뿔에 바르고 번제단 아래 쏟았죠. At hanggang dun lamang sa dambana o altar ng handog na susunugin. 그러나 나머지 모든 것은 그 가죽까지 재 버리는 곳에 태워 드리는 것은 동일했어요. Ngunit ang pagkakatulad naman nito, ang lahat ng mga natirang bahagi ng handog ay susunugin doon sa lugar kung saan ay tinatapon yung mga abo. 오늘 우리도 우리 예배 안에 이 번제, 소제, 화목제, 속제제 그리고 이제 다른 사람들과 관계 속에 그 문제되어지는 그 제 속건제 요걸 잘 붙들고 예배에 성공할 수 있게 되기를 바랍니다. At nawagan din sa ating bawat isa ay magtagumpay tayo sa pagsamba, sa paghawak sa iba't ibang mga handog, handog ng susunugin, handog na butil, handog na pangkapayapaan, handog na pangkasalanan at pakikipagkasundo. 근데 오늘날 사람들이요
자신의 행위가 죄인지도 모르고 사는 경우가 많아요. With maraming pagkakataon, maraming tao nabubuhay na hindi nila namamalayan o alam na yung buhay nila ay nagkakasala sila. 그 중에 대표적인 가장 무섭고 중요한 게 내가 나의 주인 되어 사는 거예요. At yung pinaka nakakatakot dito, namumuhay ka na Panginoon ng sarili mo. 그로 인하여 모든 어려움과 모든 죄와 갈등과 싸움, 전쟁이 나오게 돼 있어요. Ito yung sanhi ng mga paglalaban, kaguluhan, at kasalanan. 근데 우리는 하나님의 은혜로 오늘 이 시대에 우리 원죄가 무엇인지, 지금 내가 나의 주인 된 게 왜 그렇게 무서운 죄인지 이제 말씀을 통해서 깨닫게 되었어요. Sa biyaya ng Diyos, sa pamagitan ng salita niya, naunawaan natin anong orihinal na kasalanan, ano ba yung tindi ng kasalanan pag-insetro sa sarili. 성령께서 우리에게 죄를 깨닫게 하신 것은요, 하나님께서 우리와 함께 하시고자 먼저 우리를 향해 손을 내밀어 주신 것과 같은 거예요. At kung maunawaan natin ating mga kasalanan, kahalutulad dito na sa Panginoon na kita sa atin yung mga kamay natin sa Kanya. 이때 성령께서 죄를 깨닫게 해주셨을 때요, 변명하거나 핑계대지 마시고 아무것도 아니라는 듯이 그냥 지나치면 안 돼요. At bibigyan tayo ng kaunawaan, pangusap sa atin ng Banal na Espiritu, at kung maunawaan natin yung kasalanan, huwag nating ipagpaliban. 하나님께서 회개와 용서의 기회를 주셨구나 깨닫고 그 은혜의 때 내 이 잘못을요 즉각 회개하여 속죄제로 주님 앞에 엎드리는 게 중요한 거예요. At sa panahon ng grasya o habag ng Diyos, na naunawaan natin yung kasalanan natin, ito yung pagkakataon para humingi tayo ng tawad at huwag na natin balikan yung ating mga kasalanan. 여러분 이렇게 말하면 기독교 근본주의라고 이제 욕하는 사람들도 있어요. Ngayon, maraming mga nagsasalita ng masama patungkol dito sa mga Kristiyano. 적당히 믿지 뭐 너들만 뭐 별거냐 오직 그리스도 오직 전도 뭐 그래 잘해봐라 이렇게 욕하는 사람들도 있어요. Sabihin nila, sapat ba yan? Sasabi nyo, tayong si Kristo, tayong pag-ebanghelyo. 여러분 성경 전체의 핵심 내용이요. 레위의 내용도 너희는 거룩하라. 이는 나 여호와가 너희 하나님 여호와가 거룩함이니라 말씀하셨어요. Ang kabuuan ng Biblia o maging na aklat ng Levitico ay katulad sa 19 dos ng Levitico, sasabi, maging banal kayo sapagkat akong Panginoon yung Diyos ay banal. 이 거룩의 핵심이 뭐냐? 오직 그리스도예요. At ano yung sentro ng pagiging banal? Tanging si Kristo. 그래서 주는 내가 아니라 돈이 아니라 주는 그리스도시요. 지금 살아계셔서 나를 주관하시고 책임지시는 하나님이십니다. 이 고백이 가장 중요한 거예요. Kaya pinakamahalaga yung confession na hindi ako o pera ang Kristo, kundi si Jesus ang siyang Kristo at siyang aking Panginoon. 그런 의미에서 레위기는요. 예배를 위한 지침서요. 거룩하신 하나님 앞에 나가는 길, 거룩하신 하나님 앞에 머물러 누리는 길을 중점적으로 다루고 있어요. Kaya ang aklat ng Levitico ay nakatuon dun sa paraan paano ba tayo lalapit sa Diyos na banal at ano yung paraan na tayo manatili sa harapan niya. 물론 오늘 우리는요. 그리스도께서 모든 피제사를 완성하셨기 때문에 단번에 영원한 피제사로 완성하셨기 때문에 소나 양이나 염소를 잡아드릴 필요는 없어요. At dahil minsanan na tinapos ng Panginoon sa Kristo ang mga sakripisyo ng dugo, hindi na natin kailangan pa ng tupa, ng kambing o ng toro. 그러나 그 소를 죽이고 그 피를 뿌리고 하는 그 행위가 나를 죽이는 행위거든. 그게 나를 십자가를 지고 주님 앞에 구하고 이 용서를 구하는 이게 간절하게 드려져야 돼요. Pero yung pagbubuhos ng dugo, halimbawa na lang ay yung ipako natin yung ating sarili dun sa krus, hindi na tayong Panginoon. Ito ay napakahalaga. 그러면 하나님의 응답이 내 안에서 이제 이 기쁨으로 평안으로 샘솟으며 그 응답이 주변으로 퍼져나가게 돼 있어요. Sige, mag-uumapaw sa iyo yung sagot ng Diyos, yung kagalakan at yung kapayapaan na dito ay dadaloy sa mga nasa paligid mo. 하나님은 여러분을 사랑하십니다. Mahal kayo ng Diyos. 그렇기 때문에 그 사랑을 한껏 누릴 수 있도록 오직 그리스도로 담내라는 거예요.
Kaya nawa magkaroon kayo ng kasagutan tayong kay Kristo na labis na maranasan niyo yung pag-ibig na ito ng Diyos. 오직 그리스도를 방해하는 악한 내용이 내가 나의 주인 되고 그러다 보니 돈 중심으로 세상 중심으로 살게 되는 거예요. At yung humahadlang sa atin, magkaroon ng kasagutan kay Kristo, ito yung paging sentro natin sa sarili, sa pera at sa mundo. 주신 말씀 붙들고 포럼하며 이 번제, 소제, 화목제, 속제제, 석곤제의 응답을 누릴 수 있게 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa manghawakan yung salita ng Diyos na ibinigay sa inyo at maranasan nyo yung pagpapala ng pagsamba sa pamamagitan ng handog na susunugin, butil na handog, pangkapayapaan, pangkasalanan. 기도하십시다. Nanalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Amin Diyos Ama, salamat po. 레위기 4장을 통해서 속죄제의 규례를 다시 한번 확인하며 오늘 나에게 적용할 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat sa pagpapala mo na makita namin sa chapter 4 ng Levitico yung panuntunan sa handog pangkasalanan at paano namin ito i-apply sa aming buhay. 날마다 자기 십자가를 지고 주님만 따르라는 말씀을 다시 한번 확인하며 감사합니다. At minsan pa, salamat po na tiyak namin na sa bawat araw, dapat naming dalhin ang aming sariling krus at sumunod sa iyo. 나 중심, 돈 중심에 빠져 하나님이 주시는 이 거룩의 축복을 놓치지 않게 하옵소서. At nawa ay hindi kami mahulog sa paging sentro sa sarili o sa pera upang hindi namin mabitawan yung pagpapapala ng kabanalan. 오직 그리스도로 담내고 오직 전도에 방향 맞추고 하나님의 삶을 살게 하옵소서. Magkaroon nawa kami ng kasagutan tanging kay Kristo at tanging direksyon sa pag-eebanghelyo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesucristo. 아멘. 아멘. 아멘.